So, magandang umaga guys. Ay, umaga pa ba? Pengin ang oras na peng? 1:11. 1:11. So, alauna na ng madaling araw, no? So, ngayon, no? Magba-bike check lang tayo kasi hindi tayo makatulog and ayun, magba-bike check lang tayo nitong bike na nakikita niyo sa likod ko. Ito ito ay classic bike na na-acquire natin kumakailan lang, no? So, ayun, magba-bike check lang natin siya ng bagya, no? Tingnan natin yung mga parts, no? So, quick background lang, no? Pag sinabi natin classic or vintage, no? Yan yung mga binuo noong pang 1950s pataas, no? Hanggang 1970s, 1980s, ganyan. Meron pang mas mababa doon. No? Pero yung mga mas mababa sa 1950s, karamihan, restored na ganyan, ni-restore para talaga, no? Itong nasa likod ko, ito ay 1980s pa itong bike na to. So, disclaimer lang guys, no? Kung makikita nyo to, ayan, ito ay sikat na brand, no, na makikita nyo mamaya. Yan ay sikat na brand. However, hindi ko alam kung, hindi ako 100 sure kung legit itong frame na ito. So, sabi ng iba, pina-legit check to sa mga groups sa Facebook, sa iba-ibang site, no? And sinabi nila na may mga hati-hati yung yung komento eh. Merong nagsasabi na 100% legit and meron na din nagsasabi na copy lang daw, no? May nagsasabi din na Pinoy Colnago. Meron din nagsasabi na 100% legit. Ayan. So, hahayaan ko na kayo, no? Pag binag-check natin to, hahayaan ko na kayo yung humusga kung ito ba ay legit o hindi na Colnago, no? Kindly comment down below, no, kung ano yung mga thoughts nyo about sa bike check natin na to. So, ayun lang, without further ado, let's get started. So, ito yung ating whole bike guys, kung makikita nyo. Ayan, no? Classic na classic. Napakaganda. No? So, umpisahan siguro natin dito sa aking frame set. So, dito sa ating frame set, ayan, classic na chromoly. Gawa siya sa chromoly. Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na hindi ko sure kung legit siya. Kaya kayo na ang humusga. Ayan, ito yung mga lugs niya. Head tube lugs. Ayan, naka down tube shifters. Ayan. Ayan. Kaya na humusga guys, no? Basta ito gawa pa sa bakal o magandang klase ng chromoly steel. Ayan, ito ating BB. Ayan. Ito, pumunta tayo sa kanyang dropout. Yan. Yan. Iyon, no? Sa ating down tube. At saka sa fork. Ayan, ito yung fork. Yan, gawa siya sa Columbus. Yan. Okay. Yan, kung makikita nyo, punta tayo sa kanyang baba. Ayan. Dahil sa logo na to guys, kung makikita nyo, ayan. Kung makikita nyo yung logo na yan, yan, nagkakatalo kung fake siya or legit. So, kayo na mag-decide guys dahil sa logo na yan. Yan. So, next, pumunta na tayo sa kanyang group set. So, itong bike na to guys is hindi pa siya naka STI or yung tinatawag na integrated 9-lever tsaka shifter. Ito magkahiwalay. So, ito yung kanyang brake lever na naka-aero style siya. So, ito ay Grand Compe na brake levers. Ayan, classic na classic. Sa ating shifter, ito ay down tube shifter na SR Santur. Ayan, napakaganda, friction shifter, smooth shifting kahit classic na. And then sa ating brake calipers, andito yung Dea Compe na brake calipers or Dea Comp. Ayan, kaya na bahala kung anong bigkas niyan. Same lang dito sa kanyang brake pads, Dea Comp din yan. Ayan, punta tayo sa ating cranks. Sa ating cranks ay Tour Cyclone 7000. Ayan. Hindi ko pa nabilang kung ilang tit to. Kaya tignan natin. Sa Antour, 52 tit to. And mukhang 34 tong sa niya. Nakatubay siya. No? Sa ating FD, ito ay walang tatak. No? No brand, walang tatak. Siguro sa Antour din to pero nabura na sa katagalan. And then pumunta tayo sa kanyang cogs. Ito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 speed. 7 speed cogs, no? Na hindi ko din alam yung brand kasi natakpan nandun sa loob. Di na natin babaklasin yan. And then dito sa kanyang RD ay Santor Cyclone 7000 din. Same ng kanyang cranks. Ayan. Sa ating chain na medyo kinakalawang na. Ito ay hindi ko rin mabasa. Pero ayan. Sa kanyang likod na brake caliper, syempre same sa harap, Dea Comp. Sa kanyang rims, meron tayong Campagnolo rims na mayroong Sakay hubs. Ito, Sakay hubs yan. Ito, naka-quick release na din siya guys, no? Ayan, tapos dito sa ating tires, meron siyang 700C by 23 na Gamol tires. Ayan. So, dito naman tayo sa harap. So, same lang, Sakay hubs, quick release, and then Campagnolo rims, and then Gamol tires.
Ayan, pumunta naman tayo sa last but not the least, yung ating cockpit set. Sa ating handlebar, meron tayong Nito handlebar. Ayan, napakaganda. Sa ating stem, walang nakasulat na brand. Ayan, pero so beautiful, napakaganda para sa classic. Ito yung top tube para makita nyo na din. Ayan. And then, punta tayo sa kanyang seat post. Sa kanyang seat post, wala ring brand. Ayan, pero napakaganda pa din. Next is sa ating saddle na re-upholstered na siya. Pag re-upholstered, ibig sabihin, binalot na ulit siya. Ayan, napakaganda din. So beautiful. Ito yung may naka-engrave na Colnago sign. Hindi natin alam kung legit o hindi. Ayan, naka-Columbus tubing na siya. Ayan, so ito sa ating battle cage. Meron tayong classic battle cage. Mirage yata yung nito. Yung brand ng battle cage na to, ano? Ayan. Sa ating namang bar tape. Sa bar tape, meron tayong legit na physic na bar tape. Napakaganda rin. Kaso medyo madumi na. Ayan, and then last but not the least, syempre itong ating pedals. Itong ating pedals ay gawa ng ano ba to? Made in Japan. Made by Kyokoto Pro Big 2. Ayan. Kung sa mga vintage owners dyan lang nakakaalam. Ayan. Ayan. So, bibigyan natin ng montage ng bahagya. So guys, so yun lang yung ating bike check dito sa ating classic, no, na road bike. So sa mga basher natin dyan na nagsasabi na hindi na daw usong classic, ba't nagtatago ng ganyan? Well, kung may coin collector, meron din namang mga bike collectors at saka hindi mo maaalis na may mga tao pa din talaga na mahal yung mga, na mas mahal pa nila yung mga vintage kaysa sa mga modern bikes, no. Kaya hindi dapat tayo nagbibigay ng masamang mga komento kasi kanya-kanya tayo ng trip, guys, no. Kung gusto mo ng modern, meron din taong may gusto ng vintage. And ganun lang guys, so walang pakialamanan. Kung trip niya ng vintage, trip niya. Kung trip mo naman ng modern, di goods lang, di ba? Kasi at the end of the day, hindi naman mahalaga, kung para sa akin, hindi naman mahalaga kung vintage or modern yung bike mo. Mahalaga, siguro is mahal mo yung bike, no? Nag-i-enjoy ka sa pagra-ride gamit ito. In that simplest things, no? Yung mga simpleng bagay na ganyan is nagre-resulta, no? Sa pagkakaroon ng sentimental value ng bike. Ayan, so ayan yung na siguro maglalagay na lang ako ng pictures dito. Ayan, slideshow ko para makita nyo yung mga pictures ng pyesa nito and para ma-appreciate nyo din, no? Kasi regardless of the value of this bike, no? Regardless kung legit siya o hindi, no? At least minana ito, no? Nagmula ito sa tao na nasa 1980s pa. So ibig sabihin, kung 2021 ngayon, so 'di ba? 40 years plus, 'di ba? 41 years to be exact, no? Na andito na itong bike na to. So sobrang tagal niya na, no? Pero 'di ba? At the end of the day, tingnan niyo naman yung pagkakagawa niya, quality, 'di ba? Kahit vintage yan, guys, meron pa rin mga instances na mas matibay pa rin yung mga vintage kaysa sa mga modern bikes. And kaya dapat, no, hindi tayo nagbibigay ng huling salita tungkol sa mga iba't ibang hilig, no, ng mga tao. Kasi 'di ba? Hindi tayo lahat pare-pareha. So, yun lang yung tandaan natin, guys, no? Ako, personally, I love modern and vintage bike. Kung anong meron ako, talagang treasure ko yan, no? So, sana kayo din, no? Kung anong meron kayo, just treasure it, no? Kaya, yun. So, hanggang dito na lang siguro yung video natin at matutulog na kami kasi alauna na ng madaling araw and vlog pa tayo. Ayan, so, eto, kayo na husga, guys, sa ating classic road bike. Ayan, so, yan, naka-slideshow naman yung ating picture. So, kayo na humusga. Kindly comment down below kung ano masasabi nyo sa classic road bike na to. Kung mas preferred nyo yung classic kaysa sa modern. And so, sa comment tayo mag-usap-usap, no? And yan, hanggang na lang and peace out.